Sana dyan ko'y mahatag ka, Ariana. Sa gwapan ako nga asawa. Ayan na. Bang! Gwapo lang gini akong habibi, oy. Katla mo ni Rihanna ni. Kagwapa na yun si Ariana. Ay! Ayan na. Love! Ayan na! Ayan na, good morning! Oh, Vicky. Love. Nanili ko ba? Naku, dala saging labo para si mo ba? Saging? Dili ko, ana. Napula na ako tinaog saging. Agabi po ka love. Uy, kaya nagawan ba ako ni love? Ha, Vicky, na ako'y lakaw ba? Oh, shit! Mga love! Munto siya. Duda ko mo, na to'y lain ba? Sundan takambuang nga ka. 3:28. Asan ako, Abibi? Dahil na ako siglipot-lipot. Ano siya? Dahil meet up. Puros man kahuyan. May pa sa India. Puros bonbon. Abibi? Abibi? Woo! Habibi? Habibi? Habibi! Abibi? Habibi! Habibi, my love? Is that you? Yes, Habibi. It's me. Really? Yes. You look so pretty, Habibi. Can I kiss you? Yes, of course. Of course, Habibi. Let's go, Habibi. Juko, magkamali yung bayhana. Nakagito din niya. Libot-liboton, taka. Hantod sa makitaan, taka. Awaran kagwang. Nagbiga-biga yun di ay. Nag-uwag-uwag yun yung bayhana din niya. Makitaan lang taka ron. Labay yun taka sa pabuhanga ka. I love you, Habibi. I love you too, Habibi. Naray ko din buwang mo. Nang laki ko din. Wadi ko nagkamali buwanga ka. Karoon ka. Habibi, Mayana is here. What? Run! Puti kamay ka. Sabo ka mo dagan ha. Oh my God. Uli ko India. Tiwas ko paningil. Namari ko asawa. Abi ko dalaga. Run, Habibi, run! Buwang kang bayhana ka? Naalay ka din niya ha? Honey, let me explain. Let me explain. Wala kayo kinala explain pa. Honey, let's explain. Please. Wala kayo explain buwang ha? Honey. Inaboy lang sa pa.